Hirap lang pag may mga plastic eh. Sobrang lalim na. Thank you, Dol.
Sobrang lalim? Yung doon kaya banda, malalim din? Ha? Mas malalim din? Yung bike mo. Oo, dito tayo tapos. Diyan, nag-GNS ka pa, mas lalo ka pa. Ay, go, madidisgrasya tayo dyan, pre. Wala tayo, abutin. Mangay na yun. Sige na, una ka na, Relin. Titignan ko muna kung malalim. Malalim ba? Hindi na. Opo. Nandito tayo, Gid. Barangay ba yan? Boss, pwede ba sumakay? Boss, Boss, pwede na sumakay, oh. patawid doon. Malalim-lalim pa ng kote. Mga dito na kuya. Dito lang, pero pwede. Wala bang... Wala dito, mga gilid ko lang. Mas malalim ba ang ano doon? Sa gilid? Sen! Tagay dito na. Malalim na pala yun dyan. Bakaw na, boss. Bakaw na. Talaga mo na. Yung abot pa pala yun doon. Sa gilid. Muna ka na, sir. Ito pa, pwede ito pala dito. Sorry po. Thank you po.
okay na lang. Inabot ako eh. Ayun na. Kaya nga. Lapit-lapit na. Abutan ako muna ng pala. Nalipat niya ako eh. Nalipat ako sa hotel. Lapit na muna lang. Ah. Overpass? Stop. Tatawid na. Wala, hindi na kaya. Para may kuryente dyan. Para may naghihigop dyan.
pinatay na ba yan? Parang mayroon pa eh. Yung helmet oh. Excuse sir, kaya na po. Sorry po.
Nagkabubuo.